Malunggay lang yung kuha namin. Slide kay Kit, slide kay Kit. Ano, malunggay lang yung kuha namin. Slide ka guys. Oh, slide kayo. Malunggay lang yung kuha namin guys. Napalot yung ano ko guys, kamot. Malunggay lang yung kuha namin guys. Okay na lang yun. Paparisan lang namin yan ng kwitsaw at saka ano, sardines. Kuha namin guys, oh. Doon yung ano, yung syudad namin dito. Malayo siya kunti pero malapit lang yan kapag makasakay ka ng ano, makababa ka dito, makapunta ka ng kalsada, malapit lang yan kasi sakay ka na ng ano ng pedicab. Munggay na dito guys. Dahan-dahanan namin ang kuha guys. Dito ba okay? Ikaw yung mag ano. Ikaw yung kukuha tapos ako yung mag-video. Hindi kunin mo. Sige kunin mo, dahan-dahanin mo lang. Sige dyan, oh. Kana ba? Ay, kanina ba? Oh, kamunggay. Huwag ka na pumunta doon sa layo. Oh. Ganit, no. Sige lang, tilukin mo na kasi wala nang laing. Dahan-dahanin mo kasi merong ano, madami ang ano. So, ayun na guys, no. Ano, sa sobrang init guys, wala nang matatabang kamunggay. Kasi ano ka so, sobrang init, hindi na sila wala kasing ulan-ulan na guys eh. Turo ubos, may ubos pa din sa ubos kit. Kunin mo yung bulaklak kasi masarap yan. Na diha, hinahinaya lang. So ayun guys, siya yung ipapakita ko sa video guys. Ako naman yung magbe-videographer niya. Nadia, dala ka na. Yung labong sa ibabaw mo yung nahagkuha. Yan, labong yan. Diyan ka, oh. Ayusin mo. Yung videographer ko guys, nautusan ko. Diba? Tama na yan, huwag mong ubusin para may mabalikan pa tayo. Yan yun guys, yung basta masipag ka lang or matyaga kang maghanap ng ano, mga gulay, hindi ka na makakabili. At saka sa hirap ng buhay ngayon, makakapagtipid ka na ng ulam kasi basta magtyaga ka lang maghanap. Hindi yung magintay ka ng magulang mo na may pangbili. Paano kapag walang pira? Diba? At least may ano na, may pangulam na. Yang kamunggay na yan, pwede na yan parisa na ano, ng kwitsaw. Kung hindi kwitsaw, ano, naguya or tinapa, di ba? Dapat maging madiskarte sa buhay, hindi yung puro antay lang, antay ng ano ng nanay at tatay na makapaghanap ng pira, makabili ng ano, ulam. Kailangan maghanap ka rin. Tulad ng mga gulay tulad nito. Kung hindi ito kukunin, mamamatay lang naman ito, kaya kunin natin. Ayun guys, ibabaw din, agyan lang natin. Pero nagyan lang natin, oh. Ano mo yung blaklaklay? Pero ko sa ubos, oh. Ay dali po, uwi kay kam kada kuha ay. Napa, turo pa skilid. Kadagan para skilid, makakabalo uyab na ka ba niya, di ka kabalo manguha. Uyab na kanya, di pa ka kabalo mga kamunggay, kailangan mag-practice kag kuwag kamunggay. Tura katupong isa dito sa pikas. Tura. Kailangan yung ano natin, pagbablog natin dito, inig-uwi natin may maulam tayo. Nagbablog tayo ngayon pero inig-uwi natin may makain tayo kasi nangunguha tayo ng gulay, hindi lang tayo nag-vlog. Ano, nag-vlog na tayo, may makain pa tayo, di ba? Basta marunong ka lang maghanap day, may maulam ka na, may makamunggay ka na, hindi yung ano, bahalang makati, bahalang katol, bahalang mainit, bahalang makapoy. At least meron kayong maulam, may makamunggay tayo. Oh, di ba? Madami na dito. Tilukin mo pa. Sayang yan. Tilukin mo pa yung marami-rami. Pero wag mong ubusin pati yung udlot niya, apilin mo. Wala na tayong mabalik dito. Na. Just day, di ka mag-inarte day. Kaya maabot ang panahon tayo nga maminyo ka day. Kailangan madiskarte kasi ang kinabuhi day. Dili ka paabot kasi imong bana nga
makadalag kwarta para makapayat og sudan. Ikaw mismo makabalo ka. Oo. Ngay malay ni imong bana tuwas talpakan inig. Sweldo niya tuwas talpakan, ikaw paabot kay na pilde, wa kay makaon, di ba? While imong bana nangitag kwarta, ikaw maning kamot bukang mangita kag sudan kay para inig nanaka anak ko di na mo magsalig si imong bana maning kamot ba diskarte sa kinabuhi ana ra na day ana ra ka simple. Ana ra ka simple ang life sa kalibutan. Tura day na pa jud today uday. Ang ato lang ni kayan diri ang has. Nignaan ni has diri tagbaw gitag dagon ani day. Yun na day, sakain mo na day. Ani sakain mo na. Yun may bayabas tayo baka may bunga yan day. Sakain mo na day. Dito pa lang sinasabi ni Ate Nali na maraming kamunggay no. Dito kasi sa iyang papa sa kanya kasi to sa unon sa kanyang papa. Kaso wala na yung papa niya namatay. Mama. Yun, semento na yun guys. Akyatin na lang namin to guys. Puslan man yan na namin diri. Akyatin na lang namin to. Sad naman. Uy, wala nang Nigiaw na ta. Pagkabalong na sila sa baho na to. Balik na tayo. Wala na nang wala nang malunggay dito. Balik na kami guys kasi wala nang malunggay dito guys. Nahanap pa kami doon sa baba. Nalagay sa first marriage. Hindi ko alam sa kanya kung bakit hindi na siya sumabay sa akin. Upload. Ano guys, malunggay lang yung kuha namin kasi wala nang karon dito kapayas. Malunggay lo at least meron na maulam. Kwitsaw na lang yan ang sardines. Pwede na yan. Bilisan mo maglakad dyan day. Dito Sige kit. Buti mo lang dyan kit. Diya kit. Diya balsa ka diya. Pero na yun guys, kamunggay pa yan. Hanap siya. Basta maghanap ka lang. Dito dito hindi na tayo masasaag dito kasi kabisado na tong lugar na to. Dito kasi halos kami lumaki na Dito kami naghahanap ng mga gulay pag walang ulam. Pero kailangan mo lang maging masipag para makagulay ka. Pero kung tapulan ka, di pahuway ka. Marami rin kamunggay dito guys pero kaso matataas na yung punuan niya. Hindi natin maabot. Day no? Hindi natin maabot yung punuan niya ng kamunggay kasi matataas na. May mo day, may hinahanap kasi akong gulay, kapayas pero wala naman. Wala nang punuan dito. Doon ang daming punuan dito ng kapayas pero ngayon wala na. Alam mo ba kung anong prutas yan? Inyam. Masarap yun kainin day. Inyam ka yan. Inyam man yan. Inyam. Basta inyam yan. Inyam. Hindi ka pa nakatikim ng inyam? Masarap yun kasi walang bunga yan Maliliit na color green. Ang niyan, bunga. Kaso wala na. So ayun na guys, babalik na kami guys kasi wala nang dito, malunggay. At saka kapayas ha? Ha? May nag-uling kasi niyan doon May nag-uling niya noon. Kaso tinigil na niya. Kaya nag-stop na rin siya. So ayun na guys, pauwi na kami. Kasi tama na tong gulay to guys. Tama na tong malunggay na to. Madami na to. Dagan na nakit. Tama na yan. Dito guys, ali ka dito kit. Dagdagan natin yan ng konti. Baka may matilok pa tayo dito. Wala na talaga. So ayun na guys, uuwi na kami kasi wala na talagang matilok. Guys, pauwi na kami. Yun lang, malunggay na yun. Tama. Malunggay lang yung kuha namin. Stay kikit.
Ano, malunggay lang kuha namin. Slide ka guys. Oh, slide kayo. Malunggay lang yung kuha namin guys. Napalot yung ano ko guys, kamot. Malunggay lang yung kuha namin guys. Okay na lang yun. Paparisan lang namin yan ng kwitsaw at saka sardines. So ayun na guys, thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe. This is husband Jessica Noy. Merry Christmas! And hantod sa sunod niya ngayon magkita-kita at tapuhon. Bye-bye! Basta naman napalot guys, tiwaso na lang. Mula akong kamot guys. Uy, at iskita. Uy, hapit mapiang. Pitsa mapiang gid is kita. Uy.